possible by winning the hearts and minds of even the enemy. Yung mga SF, nagsama kami, naglaban sa Abu Sayyaf. Ayaw namin yung gulo dito sa Basilan. Ang gusto namin peace. Sana makamit natin ang kapayapaan dito sa Mindanao, magkaisa Muslim at Christian. Kung ano man yung maiabot namin na tulong sa inyo para sa kapayapaan dito sa Basilan, handa po kami umalalay sa inyo at sumuporta sa inyo. Peace that inspires terrorists to voluntarily surrender. Makuha natin ang kapayapaan pag huminto na lahat ang mga kalokohan dito sa Basilan, lalong-lalo na ang mga Abu Sayyaf na yan. Wala tayong mapapala doon. Kung hindi patay na lang, tulungan natin ang isip. Handa silang tumutulong sa atin, bayan. The Enhanced Comprehensive Local Integration Program reintegrates former communist terrorists back into society. One of many programs that encourage Filipinos on the other side of the law to return without bloodshed. If all means fail to resolve conflict peacefully, paratroopers always have a reserve, a plan B, a course of action to arrange the meeting between evil and their judgment. Special reconnaissance and direct action are our most effective capabilities. Not long after our new assignment in Sulu, we brought justice to the 21 victims of the Sipadan kidnappings in year 2000. The 19-year hunt of Abu Sayyaf sub-leader Anga Aji and his men came to an end. A message to our enemies that never shall evil triumph over good. Success is not only measured by body counts or firearms recovered, but by intangible victories, such as smiles from a grateful people, sincere friendship with families, and genuine love from peaceful communities. There is no force more powerful than love. This is how we come together as a nation. This is why we fight. For the future that we hope will be so much brighter. For those we care about. For lasting peace and development. For the Philippines that we love. Fighting soldiers from the sky, fearless men who jump and die, men who mean just what they say, the brave men of the Green Beret, men who fight by night and day, courage take from the Green Beret. Hi, we'd like to invite you this coming Saturday, July 20, at Lapu-Lapu Grandstand AFP in Aguinaldo. There will be a fun run you will enjoy definitely. We'll invite you. See you there. Hello, good afternoon everyone. I hope you're all well. I'd like to invite all of you to come on July 20 at 4:30 in the morning. This is a Saturday. Meron po tayong fun run dito po sa loob ng AFP Camp Aguinaldo. The exact location is actually at Lapu-Lapu Grandstand. This is going to be for the benefit of Santa Rita Orphanage in Parañaque. And so come, it's a 5K run. There's a small registration fee to pay, but this is all for a good effort and for the good benefit of all the orphans of Santa Rita. See you there! Sa pagising sa umaga, hindi ko ay
Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz. Katropa Radio. Iba tayo. Sa pagsakit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon. Kanyon! Pakinggan ang mga kuro-kuro hamon sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Cannon. Kanyon! Kanyon! Inyong napakinggan si Rolly Cannon sa isa na namang matalinong si Rolly Cannon. Kanyon si Rolly Cannon. Umaga sa inyong lahat mga kababayan. Si Rolly Cannon hanggang alas 10 ng umaga dito sa Kanyon. Ang produkto ng petrolyo ay tataas na naman sa araw ng bukas. Mukhang tuloy-tuloy na itong pagtaas na ito. Araw ng Martes, piso at 6 na sentimo ang itataas ng presyo ng gasolina. Effective 6 o'clock tomorrow. Kaya yung mga dapat magpagasolina ay magpagasolina na. No? Ang itong transport organization na akto ay magkakaroon din ng transport holiday sa araw na ito. Transport holiday, ayaw nilang gamitin ang strike. Actually, strike ito. Bawal kasing mag-strike kapag mayroon silang mga lalabagin sa mga patakaran ng LTFRB. Sa tingin ko may kailangan ng pahintulot ng LTFRB. Kaya ang ginamit na termino ay transport holiday. Kaya yung mga iba-ibang mga service area, yung mga areas na nandoon ang akto ay makakaranas po ng kakulangan ng transportasyon sa araw na ito, no? At mukhang ang bagyo ay talagang papasok sa Philippine Area of Responsibility. Naging ganap na pong bagyo itong si Falcon. At ang habagat ay magpapaulan sa ilang bahagi ng buong bansa. In fact, kahapon, ang lakas ng ulan, kagabi. Maraming mga lugar sa Metro Manila ang binaha kagabi.
At inaasahan po ang makulimlim na kalangitan at manakanakang pag-ulan. Sa Metro Manila ay Miyerkules, no? Araw ng Miyerkules, July 17, inaasahan po na magdudulot ng malalakas na pag-ulan ang bagyong Falcon in Metro Manila at habagat sa Kalakhang, Maynila at mas malaking bahagi pa ng Luzon at Visayas, no? Dito sa Metro Manila. Malalakas ang ulan sa Miyerkules. Okay. Sana sa zona ng presidente ay walang malakas na pag-ulan. Kasi marami ang mga dadalo. In fact, sang-ayon sa Malacanang, ang zona ng presidente ay inaayos na. They're now finalizing the fourth zona of the president on the 22nd of July. No? Pang-apat po itong zona ng presidente at mukhang meticulous ang ating Pangulo on the fourth zona, no? Ang balita na ang main speech ng Pangulo ay inaayos na ngayon at kailangan aprobahan ng Pangulo ng Pilipinas for correction. The President will reportedly hold rehearsal for the SONA, no? Mga kababayan, starting July 19, kapag siya'y nakabalik na sa Malacanang. Nasa Davao kasi ang Pangulo sa ngayon, mga kababayan, sa kanyang pagbabalik, ang rehearsal para sa SONA ng Pangulo, no? Talagang pinag-aaralan. Marami kasi ang dapat maisama sa State of the Nation Address ng Pangulo. Alright, nasa linya si Ella Mercado. Campaign sa dengue, pinanawagan daw sa Calabarzon. Ella Mercado, sino ang nananawagan? Ella? Yes, good morning Katropang Rolly. Kaugnay ng tumataas na bilang pa rin ng dengue sa bansa, muling hinikayat ng Regional Office ng Department of Health or DOH ang lahat ng lokal na pamahalaan, lalo na ang mga barangay sa Region 4, na magtigilan ng pagpapalawig ng kampanya para sa kalinisan ng buong kapaligiran sa mga lugar na sakop nito, pribado man o pampubliko. Ilan sa dapat umunang palawikin o palawagin ang sasagawa ng fogging operation, bukod pa ang proper information dissemination sa mga simptomas ng sakit na dengue at kung paano ito maiiwasan. Ang panawagan Katropang Rolly ay bunsod ng Region 4, in particular na ang Calabarzon area ay nakapagtala ng mataas na bilang ng dengue at ilan sa mga bayang tinututukan ay ang mga lugar na batay sa talaan ng DOH ay nakapagtala ng mataas na bilang ng dengue para sa unang quarter ng 2019. Bukod sa lalawigan ng Cavite, prioridad din ng departamento na mabawasan o makontrol ang sakit na dengue sa mga lungsod ng Dasmariñas, Bacoor, General Trias at Imo sa lalawigan ng Cavite, Lipa City, Tanawan at Batangas City sa lalawigan ng Batangas, Calamba at San Pablo sa lalawigan ng Laguna at Lopez naman sa lalawigan ng Quezon. Ayon sa DOH, mahalagang mapangalagaan ang kalinisan sa mga nabanggit na lugar kung saan nga at lalo't higit base sa talaan din noong nakalipas na taon ay ikoon ng mataas na bilang o maraming mag-aaral ang nabakunahan ng sanghinang kontrobersyal na Dembaksya. Yan ang ating pag-ulat magmula dito sa Calabarzon area. Ako naman ay La Mercado, nag-uulat para sa impilang DWWD. Katropa Radio, iba tayo. Thank you, Ella. Kanyon, si Rolly Cano. Okay, ituloy po natin.
Alam po ninyo itong paglaganap muli ng dengue dito sa ating bansa. Ito'y dahil ayaw nang magpabakuna ang mga tao. Natakot doon sa nangyaring disgrasya during the time of former Health Secretary Garin, na ngayon ay nakalusot, elected congresswoman si Janet Garin. Alam niyo, katakot-takot ang kaso nito ni Congressman Janet Garin. Katakot-takot ang kaso. 100 more Dengvaxia cases ang na-file kay Iloilo Representative and former Health Secretary Janet Garin. Ang dami. Ewan ko lang kung paano ang oras ni Congresswoman Garin sa pagharap sa mga hearings ng mahigit 100 kaso. In connection with the Dengvaxia controversy. Sangayon sa Public Attorney's Office sa PAW, sa pamamagitan po ni Chief Persida Rueda Acosta, marami silang na-file, mayroon silang 4th batch of criminal complaints against Garin and others, with a total number of cases filed recently na 44 cases. Sabi ni Attorney Acosta, they already completed forensic examination on 142 cases. So there will be 98 more cases to be filed. Ayan na, no? Pero alam po ninyo dito sa Pilipinas kasi ang ating batas, kapag ang isang akusado na public official ay hindi pa po na sisentensyahan with finality, kapag naakusa lang ang isang public official kahit na criminal cases, for as long as the case is not decided upon with finality, ay pwede pang tumakbo sa public office. Na yan ang dapat, sabi ko nga, dapat dito sa 18th Congress ay kailangan ayusin po yan. Dapat siguro magkaroon ng panukalang batas, amending that provision. O kaya kailangan siguro ang isang panukalang batas para ipagbawal ang pagkandidato and holding of public office sa mga dating mga government officials na naidemanda na po ng mga criminal charges. Di ba? Kahit wala pang promulgation, dapat ipagbawal na po yan. The fact that criminal charges were filed against these public officials, dapat magkaroon ng prohibition sa ating batas na ipagbawal po silang makatakbo sa public office. Tingnan niyo, kahit dito sa Senado, mayroong mga nakalusot. O di ba? Mayroon tayong mga senador ngayon na may mga criminal cases pa. Nakalaya dahil sa ibang mga kaso, pero dinidinig pa. Yung ang isang senatorial candidate na dating senador, kamuntik ng makalusot muli. Mayroon pang mga criminal cases. Kaya dapat siguro matuto tayo, itong 18th Congress, kung halimbawa may nakikinig sa atin at may kakilala kayong mga senador, mga congressmen, hikayatin po ninyo na magsagawa, mag-sponsor ng isang panukalang batas para ipagbawal sa mga public officials
na mayroong nakapending na mga criminal complaint para makatakbo sa public office. Balikan po natin yung tinatalakay ko kanina na preparasyon ng Pangulo sa darating na July 22 sa State of the Nation Address ng Pangulong Duterte. Masyadong meticulous ang preparasyon. Mayroon pong rehearsal ang Pangulo sa kanyang pagdating sa Malacanang from Davao on the 19th, no? Ang balita, ang Pangulo ay inaasahan na mag-lecture sa lahat ng Pilipino about why his recent remarks on allowing Chinese to fish in the Philippine waters is constitutional. Kasi ang sabi ng iba, binabatikos ang presidente in allowing the Chinese fishermen in the Philippine waters na unconstitutional. Dahilan sa ito po ay sa loob ng 200 nautical miles na Philippine Exclusive Economic Zone. Pero sabi ng presidente, baka lecturean daw tayo kung bakit this is constitutional. Depende nga po yan sa pananaw eh. Depende sa, alam niyo itong mga abogado eh. Pero yan ang posisyon ng presidente na hindi po unconstitutional yon. After all, at the end of the day, siya pa rin ang presidente. Yung kanyang interpretasyon ang masusunod. Di ba? The president will reportedly hold rehearsals, no? All right. Hindi malaman kung ang presidente ay susunod sa script o kaya baka magsarili ng kanyang speech, no? Kadalasan naman sa sariling kadalasan hindi po sinusunod, impromptu ang delivery ng Pangulo. At hindi po siya sumusunod sa mga prepared speech ng kanyang mga speech writers, no? Mga kababayan ko. Ang presidente ay inaasahan din na maghahanda ng isang argumento about why allowing China to take marine resources that are supposed to be exclusive for Filipinos is not a violation in the Constitution. Okay. Incidentally, dito pala sa Kamara, attention yung mga empleyado ng Kamara, kasama na dito si Congress Boy Terence Grana, kung nanonood ka. Magpapatupad daw ng 3 araw na complete lockout policy ang Kamara. Lockout policy ang Kamara de Representantes simula sa araw ng Biyernes, July 19 hanggang July 21. Para sa paghahanda sa darating na State of the Nation Address ni Pangulong Duterte sa July 22. Lockout. Ang ibig sabihin nito, walang papasok for 3 days, walang sino mang makakapasok sa Kamara kung hindi otorisado. Base sa abiso ng Kamara, bawal pumasok sa tanggapan ang mga empleyado at hindi empleyado ng mababang kapulungan ng Kongreso kung walang official business ang mga ito, maliban na lamang kung kasama sila sa listahan na isusumite bilang duty person
sa mga nasabing petsa. Yan. This is part of the security measure na isinasagawa po ng Kamara. Alright. Tama ito. Kasi ngayon, delikado ang sitwasyon. Maraming mga tao na gustong maghasik ng terorismo. Baka nga naman mapasukan ang Kamara. Alalahanin natin na ang pinakamataas na opisyal ng ating gobyerno ay nasa Kamara on July 22. At nandyan lahat ang mga senador, nandyan lahat ang mga kongresista sa joint session on Monday. Magkakaroon kasi, iko-convene ng Kongreso ang joint session ng Kamara at saka ng Senado in the morning of July 22, no? Hanggang hapon na po 'yan. Di ko pa alam kung anong oras ang State of the Nation address ng Pangulo, but normally ang SONA ay isinasagawa bandang mga alas 3 o alas 4 na ng hapon. Usually, no? Sa mga nakaraang SONA ng Pangulo, mga alas 4. Okay. So, napaka-importante ang security ng Kamara. Sapagkat sabi ko nga sa inyo, kapag napasok po yan ng mga terorista, nako, Diyos ko po. I can't imagine, ang daming tao niyan, mga VIPs, mga asawa ng mga kongresista, asawa ng mga senador, mga foreign dignitaries, no? Mga former presidents of the country, mga former officials of the country, ay nandiyan po yan. Sama-sama dyan sa State of the Nation address. So, this lockout schedule in the House of Representatives is very, very important na dapat naman talaga na magkaroon ng mahigpit na security measure sa Kamara. Alright, ituloy po natin ang Kanyon ni Rolly Canon hanggang alas 10 po tayo ng umaga sa DWD Radio. Itong mga usap-usapan tungkol sa kudeta. Actually, narinig ko ito, nabasa ko din sa dyaryo at narinig ko sa radyo, napanood natin sa television. Ang nagsasalita nito si Attorney Sal. Di ba? Ewan ko lang kung saan ang galing itong mga, maaring may intel report din sa Malacanang because hindi naman siguro ipapalutang ni presidential spokesperson na mayroong mga balak ang ibang mga members of the Armed Forces of the Philippines daw ng isang coup. Mayroon daw na isang coup plot. Matagal na ito. Magdadalawang linggo na po itong usap-usapan. Several times na itong pinabulaanan po ng tagapagsalita ng AFP, si General Edgar Arevalo. Last week nga, nakausap natin mismo na-interview natin si General Arevalo dito sa programa. Itinanong natin yan at pinabulaanan po yan. At sabi ni General Arevalo,
na ang mga sundalo natin iba na. At wala silang namomonitor na ganitong klase. At ang mga sundalo ay committed to serve the people, to protect the people, to protect the government, and to protect the Constitution. So, ewan ko lang kung bakit hindi namamatay itong balitang ito. Sa mga dyaryo ngayon, mayroon pa rin, no? Mga kababayan, at sabi dito sa mga dyaryo ngayon, ay sabi dito ng Army Chief, Lieutenant General Macairog Alberto, that there is no reason to mount a coup. Army Chief General Macairog Alberto is confident that no coup d'etat would be mounted because soldiers are satisfied with the leadership of the President. Alberto said there was no reason for soldiers to move to oust the President. We are more professional and we are inclined or have no tendency to join the adventurism. Ako naniniwala po ko dito kay General Alberto that we have a new breed of soldiers, members of the armed forces of the Philippines. Ibang-iba na po ngayon ang ating kasundaluhan, no? In terms of professionalism, ibang-iba na po. I could attest to that, no? Araw-araw na sa Camp Aguinaldo tayo, mga kababayan, nakakasalamuha natin ang mga sundalo at ibang-iba na po ang kultura ng ating mga kasundaluhan sa mga panahong ito, no? Sang-ayon po kay Lieutenant General Macairog Alberto, ang Army Chief, ang isa daw na balak na coup ay hindi po magiging successful. It won't succeed. The Chief of the Philippine Army maintained over the weekend that any coup d'etat attempt would fail in the major service because of the soldiers' firm loyalty. Yan ang paniniwala. That the soldiers are loyal to the flag, loyal to the Constitution, and remain as the protector of the state and the protector of the people. At walang report of recruitment, no? The Army Chief said there had been no report of recruitment among the soldiers. Di ba? Sabi niya, the soldiers are professional. We're more professional than before. And we have no inclination or tendency to adventurism. Ayan. Ako'y naniniwala po rito. Wala kami nababalitaan mga ganun. At time and again, ito po'y pinabubulaanan ng malalaki o matataas na pinuno ng Armed Forces of the Philippines. Alright, ituloy po natin mga kababayan ang ating palatuntunan. Ito daw po na modernization ng AFP ay nasa tamang landas. No? This is according to Colonel Noel Ditoyato, ang AFP Public Affairs Office Chief. Makaraang ihayag ng Pangulo na nais niya ng mas malakas at matatag na AFP at PNP para sa tinaguriang niyang dangerous times ahead sa Pilipinas.
Naalala ninyo, headline po ng mga broadsheets, mga dyaryo nung isang linggo na sinabi ng Pangulo that dangerous times ahead. Kaya ang gusto ng Pangulo na ihanda ang ating kasundaluhan, ang ating armed forces of the Philippines, including the PNP. Kaya nga tuloy-tuloy ang modernization, tuloy-tuloy ang pag-angkat natin ng mga modernong armas para tayo'y may kahandaan, lalong-lalo na dito sa banta ng global terrorism. Alright. So, dapat naman talagang tuloy-tuloy ito, no? Dapat sana matagal na nga ito eh. Nangyari lang ang modernization, yung mga nakaraang administrasyon recently, lalong-lalo na po dito sa panahon ng Pangulo. Pero nung araw, naalaala ko during the Ramos time, mayroon ng budget dito. May mga balita no na dapat sana mayroon na yata nung araw na 10 billion pesos AFP modernization budget. Eventually, after the Ramos administration, wala na tayong narinig tungkol dun sa budget na yon. May mga balibalita noong araw that the budget for the AFP modernization during those times ay na-divert sa ibang pamamaraan, mga kababayan. Deklarado pala sa Central Luzon, deklaradong persona non grata sa Central Luzon ng Regional Task Force to end local communist armed conflict ang Communist Party of the Philippines, New People's Army, dito sa Central Luzon. Ayon kay Presidential Peace Advisor Carlito Galvez, ito ay base sa resolution na ipinasa ng RTF, LCAC. Maaring kinundinan niya ng pamahalaan ang pamamaslang at iligal na gawain ng CPP-NPA. At ayon kay dating General Galvez, hindi katanggap-tanggap ang ginagawa ng rebelding grupo sa lahat ng mga tao sa Central Luzon. Kaya marami ng mga regions ang nagdi-declare sa NPA na persona non grata. Yan. Ang ibig sabihin, they're not welcome in the place, no? At hindi sila kanais-nais sa lugar na yon. Okay. Ito, matagal ng balita ito na mga eskwelahan ng lumad ay ginagamit para sa propaganda and recruitment laban sa militar, no? Ang mga bata daw na mga estudyante ng lumad schools, no? Ay ginagamit para mag-recruit ng mga rebelde. Ngayon, pinansin muli ito ni National Security Advisor Hermogenes Esperon. Pinansin muli. At dinidenounce ng National Security ang Education Department for serving as a rubber stamp for the military. No? Itong children's rights advocates pala ang nagdi-denounce sa Education Department na ang sabi nila, ang allegation nila, ang Department of Education ay nagsisilbi na rubber stamp ng militar. Kasi ipinasara po ang mga eskwelahan na ito ng DepEd sa rekomendasyon po ng, of course, ng ating military. Ito po ay pinansin ni Esperon, no? Na talagang matagal ng issue ito eh. Di ba? Na pasadahan na natin ito. At ito po ay totoo. Totoo po ito na
itong mga eskwelahan na ito ng lumad, lalong-lalo na po doon sa malalayo na lugar, no? Sa mga remotest barangays in Mindanao as well as in the Visayan region, talagang nagagamit po ito sa recruitment and propaganda laban sa militar, laban sa gobyerno. Oras natin, alas 9 na po ng umaga, ang tabayanan ang top of the hour news. Magbabalik po ang inyong lingkod sa radyo, si Rolly Cannon. Hanggang alas 10 po tayo. Pakilala muna tayo ng ating himpilan. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. News and information on DWDD 1134 kHz. Ngayon na. Magandang umaga. Inaanyayahan ng Civil Relations Service Armed Forces of the Philippines ang lahat na makiisa, makilahok at tumakbo sa sasagawang CRS-AFP Stakeholders Fun Run 2019. Gaganapin ito sa Kampo General Emilio Aguinaldo, Lungsod ng Quezon sa susunod na Sabado, Hulyo 20. Para sa pagpapatala, maaaring magtungo sa tanggapan ng CRS-AFP o makipag-ugnayan kina Captain Evans Christopher Abalahon sa mobile number 0915-530-7330 o kay First Lieutenant Rema Isaw sa mobile number na 0921-414-9454. Magkita-kita po tayo sa assembly area sa Lapu-Lapu Grandstand. Ang assembly time ay 4:45 ng umaga, habang ang starting gun naman ay 5:30 ng umaga. At yan ang balitang hatid ng News Express Top of the Hour News. Ako ang inyong katropang si Jasmine Oliveros, nagbabalita sa DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Sa pagsikat ng gintong araw, lalaban hanggang sa tagumpay. Pananalig ang siyang pinakamalakas na daladala naming sandata. Tagapagligtas sa himpapawid, tagahatid ng pag-asa sa mga kailangang sagipin. Hindi nagpapatalo. Lahat kinakaya. Naglilingkod ng walang pagdadalawang isip. Bawat lipad, seguridad mo ang laging iniisip. Isang paaman namin ay nakabingit sa hukay. Di bibitawan ang sinumpaang tungkulin. Di natatakot para sa kalayaan ng ating bayan. Watawat ng aking bansa, mananatiling iwinawagayway sa malayang himpapawid. Para sa bansa kong minamahal na walang sawang paglilingkuran. Ngunit hindi dito natatapos ang aming tungkulin. Araw-gabi, 24 oras, kami ay nakatutok, naka-alerto, para sa kapayapaan na ating inaasam. Pinanganak na katulad mo, katulad niyo, pero pinili ang ganitong propesyon. Ipagtanggol, protektahan, panatilihin ang kapayapaan ng bayan. Hanggang sa ibalot ng bandila ang aming mga katawan. Baon-baon ko ang pagmamahal ng ating bayan. Ipagtatanggol hanggang kamatayan. Kahit ano pa bang peligrosong daanan para sa aking kalayaan,
basta kasama siya palagi. Pangakong aming binitawan, tsak tutuparin. Ang bayan namin minamahal, hindi bibiguin. Ako ay batang Pinas, nagtiis, nakaranas ng gulo at kahirapan sa bansang nabalot ng dahas. Gusto kong mailigtas, ilipad pataas, ang banderang kapayapaan lang ang tanging armas. Handa kaming mamatay para sa ating inang bayan, pagkat ang kapayapaan ang tinatanging kayamanan. Sandalong nasa lupa, tubig, sa langit umaaligid. Magmamasid, bantay sa paligid. Paninindigan ay hindi tagilid, sa hukbong hintupuwid. Ko na baka hindi ko na makita ang mga mahal sa buhay, ngunit aking kinakaya. Nangako ako sa bayan, di ko papabayaan, kahit may sugat pa, padayon lang. Mula sa likod ng makapal na ulap, anyo'y nakatago at nakamasidlan hanggang sumalakay. Kung merong balakid, nagkapagligtas ng sahing papawid, maputol man ang aking mga papa, kaya handa kong gawin ang aking sinumpaan. Basta't para sa bayan ay iaalay ko ang buhay ko para sa Pilipinas. Padayon na kahit ano man ang mga suliranin, basta sama-sama lang, walang hindi kayang gawin. Padayon lang kahit anumang pagsubok o bagyo, kung siyam na beses nagdapa, 10 ulit natatayo. Padayon lang, kailan may di ba balaking sumuko, mahal ko ang bayan ko, taos sa isip ko at puso. Padayon lang kahit anong hadlang, pilit kita tawid, tungkuling ay atang sa balikat ng hukbong himpapawid. Kami ang hukbong himpapawid ng Pilipinas. Padayon lang. Hello, good afternoon everyone. I hope you're all well. I'd like to invite all of you to come on July 20 at 4:30 in the morning. This is a Saturday. Meron po tayong fun run dito po sa loob ng AFP Camp Aguinaldo. The exact location is actually at Lapu-Lapu Grandstand. This is going to be for the benefit of Santa Rita Orphanage in Parañaque. And so come, it's a 5K run. There's a small registration fee to pay, but this is all for a good effort and for the good benefit of all the orphans of Santa Rita. See you there! Hi, we'd like to invite you this coming Saturday, July 20, at Lapu-Lapu Grandstand AFP in Aguinaldo. There will be a fun run you will enjoy definitely. We'll invite you. See you there. Sa pagkising sa umaga, hindi ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo, iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika, sabay-sabay at sama-sama tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo!
Pangalawang bahagi po ng Kanyon hanggang alas 10 ng umaga. Ang House of Representatives pala ay malapit nang pumili ng totoong Speaker of the House, no? Kasi alam ninyo, marami ang mga balita last week na itong si presumptive Speaker Alan Peter Cayetano ay maaring ma-unseat, no? Hindi pa man siya na pagbobotohan ay maaring hindi siya makaupo. Iyon ang mga balibalita last week. Kasi may dalawang puwersa na may balak na magkaroon po ng coup dito sa House of Representatives, no? Natatandaan po natin na si Tagig Representative Alan Peter Cayetano ang siyang inendorso ng Pangulo para sa pagka-speaker. Kaya nga lang mukhang lukewarm, ika nga, no? Mukhang maligamgam ang pagtanggap ng ibang mga kongresista, lalong-lalo na po yung mga members of the Duterte Coalition na ang nag-organize ng nasabing coalition ay ang dalawang anak ng presidente, si Mayor Sara at saka si Congressman Paulo Duterte. At matagal kong sinasabi dito na hindi pwedeng ma-underestimate ang influence ng dalawang anak nito ng presidente dito sa Kamara, dito sa more than 300 members of the House of Representatives, no? Mga kababayan ko. At may isa pa, si Coco Pimentel, nagsasabi, ganun din si Manny Pacquiao, ay inendorso si Lord Alan Velasco na kailangan daw galing sa PDP laban ang magiging Speaker of the House, no? Dito sa 18th Congress. Kaya dalawang makapangyarihang bloke, no? Dalawang makapangyarihan na puwersa ang nagsisilbing threat kay Alan Peter Cayetano. Kung hindi po irerespeto ng marami ang endorsement ng Pangulo, maaring itong si presumptive speaker ay hindi po siya magiging speaker. Maaring ang Speaker of the House kung mananaig itong PDP laban ay si Velasco. At kung mananaig naman itong Duterte Coalition, maaring si Congressman Ungab ang magiging susunod na Speaker of the House. Kaya very exciting, no? On Monday, next Monday, ito na pong Monday ito na darating, no? Today is Monday, next Monday, pilian na po ng Speaker. Yan po ang pinaka-final. Hindi pa nakakasiguro. After all, sabi nga nila, dapat naman talaga ang pumipili ng leader nila dito sa Kamara ay sila-sila din. Pero talagang alam ninyo, tradisyon na po ito. Tradisyon. You tell me of any president in the country na hindi po nangampanya o kaya hindi naglabi sa mga kongresista para iboto ang gusto niya na maging speaker. O di ba? Nung kay Gloria Macapagal-Arroyo, di ba? Speaker de Venecia. Kay Ramos pa yata si de Venecia noon eh. Kaya ang presidente po ay may pakikialam talaga, no? Traditionally. Kahit na sa mandato po ng 3 branches ng gobyerno ay dapat sila po ay distinct and independent
from each other. Co-equal body. Ang legislative at saka ang executive. Pero hindi po nangyayari yan. Kaya sabi dito ni Alan Cayetano, nananawagan siya sa kanyang mga kasamahan sa Kamara from the opposing camps to do away with the squabbles, as a divided House of Representatives will achieve nothing and will only fail. Alam niyo, tama ito. Kapag hindi nagkakaisa, walang mararating ang isang House of Representatives. Sabi ni Alan Cayetano, a house divided will fall. We will be reaping only what we have sown. This is according to Cayetano. In a meeting with Marinduque Representative Lord Alan Velasco and later Representative Martin Romualdez, Cayetano called for a majority caucus this week before Congress opens on July 22. Yan. Right. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Abangan ang susunod na kabanata. Kasi yung proposal ni presumptive speaker Alan Peter Cayetano na alisin ang term limits dito sa mga kongresista at mga senador ay umaani ngayon ng batikos. Lalong-lalo na po doon sa mga taga-oposisyon at ilan sa mga party list representatives na sinasabi na ang proposal ni Cayetano ay self-serving. Kasi bakit self-serving? Removing the term limits or extending the term limits of congressmen, senators, ikasama si Alan Cayetano. Kaya self-serving. At alam po ninyo, ako personally, hindi rin po ako sang-ayon na habaan ang term of office ng mga kongresista at mga senador at iba pang mga public officials. Kasi hindi lahat na iboboto natin sa Kongreso ay mga maayos. Ang halimbawa, gagawing 6 na taon ang termino ng mga congressmen, mga alkalde. Ang 6 na taon, mga kababayan, kung isang corrupt at inefficient, inutil na public servant, na alkalde o gobernador o kaya kongresista, ay napakahaba po yan sa kanilang mga constituents. 6 na taon na walang ginagawa. Halimbawa, maraming mga kongresista natin, mga absentee congressmen. Pumupunta lamang dyan kung mayroong kailangan. Kuminsan, may mga kongresista tayo, sa loob ng 3 taon, mga 3-4 lang silang nag-attend ng sesyon. O di ba, ang daming ganun mga absentee representatives. Kung hahabaan pa ang termino ng mga kongresistang ito ng 6 na taon instead of 3 years, napakatagal niyan sa inutil na public servant. Kuno, mga kababayan ko. After all, mayroon namang re-election Kung magaling talaga ang mga public servants natin, they can be re-elected. O di ba? Kaya itong panukala ni Alan Peter Cayetano ay ako ang interpretasyon ko dito, with all respect, with all due respect to the Honorable Congressman of Taguig, parang tama yung ibang mga kongresista, self-serving because you are included. At the same time, parang panliligaw ito dito sa mga kongresista na suportahan siya. Kasi sasabihin ng mga kongresista,
dito na tayo kay Tano sapagkat isinusulong niya itong pagpapahaba ng term of office natin. Alam naman ninyo mga kongresista, ang gusto niyan, hindi na sila gumastos sa re-election. Ituloy po natin ang palatuntunang Kanyon kasama si Rolly Cannon. Marami tayong dapat pag-usapan. Mayroon daw palang mga nababalita na escort services diyan sa NAIA. Na-discover po ito ni Justice Secretary Minardo Guevara. Ang Secretary of Justice has ordered an investigation on the reported escort services. Mga chicks ito. By alleged immigration personnel. Ayan. Akala ko mga chicks. Ayun pala mga immigration personnel ang nag-escort service. Ang akala ko, for illegal Chinese workers entering the country. Nako, kaya pala daming illegal Chinese sa Pilipinas Dahil lang sa mga taga Bureau of Immigration na itong mga wala. Nako, Mr. President, Secretary Guevara, nasa ilalim po. Teka, ang immigration ba, Department of Justice? I think so, no? Kailangan siguro salain mo na ito. Itong mga, kalusin mo na ito. Secretary Guevara, sir, kalusin mo na itong mga immigration personnel na ito allegedly involved in the escort service of foreign nationals. Lalong-lalo na itong mga Chinese na ito, na mga illegal, na nakapapasok sa Pilipinas. Kaya pala, ang daming in-check dito. Illegal, na hindi nagbabayad ng buwis. Ang figure na ibinibigay ni, sino ba yung nagsabi? Department of Labor yata o BI? 150,000 lang po ang mga Chinese na legal sa Pilipinas. Yung legal, sabi ni Senator Gatchalian, ang legal, sang-ayon sa datos niya, 500,000 legal Chinese working in the Pogo industry. Sa Pogo. Philippine Offshore Gaming. Ano ba yan? Gaming... Basta ganun. Yung Pogo, 500,000 daw ang nandito, mga kababayan ko. Plus the illegals. Di ba ang daming illegal? Tingnan ninyo. Mga condominiums sa Clark, sa Subic, dito sa Pasay, Parañaque, halos occupied by Chinese na hindi po nakapagsasalita ng Ingles at Pilipino. Mga restaurants, ayaw papasukin ang mga Pinoy. Mga abusado. Umuuna sa pilahan sa airport. Umiihi sa kalsada. Naalala ninyo? Yung pinadideport ni Mayor ni Yorme, Isko Moreno, na isang Chinese national na sinita ng Barangay Tanod in Manila.
sinapak yung barangay tanod. Saan ka nakakuha ng ganun? Dapat sinapak din. Abusado, hindi takar dito eh. Kanyon si Rolly Cano. O itong mga, mayroon daw na pinalabas na listahan ng mga bansa na kasama sa tinatawag na ocean polluting countries. Mayroong pinalabas po itong, sino ba ito nagpalabas nito? Itong Bloomberg article. Sa isang Bloomberg article, reported that China, Indonesia, the Philippines, Vietnam, Sri Lanka, Thailand, Egypt, and Malaysia dispose of a high amount of plastic waste to the ocean in comparison with other countries. Tayo daw, kasama ang Pilipinas, mga kababayan ko, ay umalma si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., umalma si Teddy Boy. Bakit daw isinama ang Pilipinas, no? In the list of 8 countries responsible for 63.6% of ocean trash as shameful. Ayan ang sabi ni Locsin, nakakahiya. Nakakahiyaan niya na masama ang ating bansa, including the Philippines. Itong mga nagtatapon daw ng mga basura, plastic sa karagatan. Hindi po naisama ang Canada. O tingnan po ninyo. Samantala yung Canada, yung Hong Kong, ay nagtatapon ng basura sa Pilipinas eh. Kaya hindi kasama ang Canada, ang Australia, ang Hong Kong, dito sa mga countries na ito, na nagtatapon ng basura sa karagatan sapagkat they're exporting trash to the Asian countries, lalong-lalo na sa Pilipinas. O di ba? Kaya this is unfair. Kaya ako, I share the sentiment of Teddy Boy Locsin, the Secretary of Foreign Affairs here, na siya ay kini-question niya ito, bakit hindi kasama ang ibang bansa? Bakit hindi kasama ang Canada, Australia, at iba pa? Kasama ang Pilipinas sa mga dumudumi sa karagatan. Samantalang tayo dito sa Pilipinas ang dinudumihan. Dito tayo tinatambakan basura ng Hong Kong, ng Canada, ng Australia. Unfair nga naman. Alam mo, kahit na dito sa mga ginagawa na conference ng United Nations para doon sa climate change, para ma-prevent ang world emission ng carbon dioxide, alam ninyo, itinuturo pa ang mga developing countries like the Philippines na sila ang contributor. Itingnan nyo, paano maging contributor ang isang maliit na bansa na hindi pa industrialized, no? Kaya, naalala ninyo, sa taong ito, hindi tayo nagpadala ng ating representative to the United Nations Conference para sa climate change. Ayaw ni Teddy Locsin, ayaw ni Pangulo na tayo ay magpadala ng ating mga representatives, mga kababayan, dito sa
United Nations Conference on Climate Change. Kasi inutil din naman, tayo naman ang sinisisi. Samantala, ang mga biggest contributor sa pagdumi ng ere, ng ating environment, itong mga the bigger countries, the industrialized countries katulad ng Estados Unidos, ng China, ng India, ng Japan, mga European countries. Ito yung mga contributor ng dumi sa environment, mga kababayan ko. Alright, 30 minutos po makalipas ang alas 9 ng umaga sa Kanyon ni Rolly Cannon. Magbabalik, magpapakilala muna tayo ng ating himpilan. Double 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The principle of service above self is at the heart of the Special Forces. Green Berets silently work behind the scenes both in combat and civil military operations. Role models of courage and determination that inspire a nation. It is disheartening to see the great divisiveness created by those who wish to tear us apart. Where is the dialogue for peace? Each time communist terrorists and religious extremists wage war, not only the soldiers pay the price. Every Filipino pays the price. Millions of taxpayers' hard-earned pesos have paid for these wars, taking away much-needed money from communities that need it most. But we can choose to initiate change. It doesn't matter what our profession is, what culture we were raised in, to which group we belong, or what name we call God. Every one of us has the responsibility to do our part towards attaining long-term peace and development. The Special Forces have been empowering stakeholders to achieve this goal. Together, we can take on obstacles too great to overcome. Wala na pinipili. Humihingi po kami ng tulong, kooperasyon. Kasi po para po sa atin lahat ito. Proactively prevent terrorism by training leaders of the future, by enjoining every sector of society to unite and fight injustice. War is not the only path to peace. To subdue the enemy without fighting is the greatest skill mastered by the Special Forces. Mula sa pagpatayo ng school na to, project namin at saka yung SF company, binigyan na lang kami ng barangay hall at saka yung cover court, may tubig na. Yun ang difference talaga yung kapayapaan dito sa Upper Galayan, mula lang sa pagpatayo ng school. Yung gulo ngayon wala na ako, na-testro na ngayon dito sa amin sa Upper Galayan. Through unconventional warfare, we resolved a 2-decade-long tribal conflict, which allowed the community a chance to develop and thrive in peace. Yung area namin, kung hindi SF ang namuno dito, hindi talaga mapiskol kasi noon may mga rido-rido din. Ngayon wala na. Peace made possible by winning the hearts and minds of even the enemy. Yung mga SF, nagsama kami, naglaban sa Abu Sayyaf. Ayaw namin yung gulo dito sa Basilan. Ang gusto namin peace.
Sana makamit natin ang kapayapaan dito sa Mindanao. Magkaisa, Muslim at Christian. Kung ano man yung maiabot namin na tulong sa inyo para sa kapayapaan dito sa Basilan, handa po kami umalalay sa inyo at sumuporta sa inyo. Peace that inspires terrorists to voluntarily surrender. Makuha natin ang kapayapaan pag huminto na lahat ang mga kalokohan dito sa Basilan, lalong-lalo na ang mga abusayap na yan. Wala tayong mapapala doon. Kung hindi patay na lang, tulungan natin ang SF. Handa silang tumutulong sa atin, bayan. The Enhanced Comprehensive Local Integration Program reintegrates former communist terrorists back into society. One of many programs that encourage Filipinos on the other side of the law to return without bloodshed. If all means fail to resolve conflict peacefully, paratroopers always have a reserve, a plan B, a course of action to arrange the meeting between evil and their judgment. Special reconnaissance and direct action are our most effective capabilities. Not long after our new assignment in Sulu, we brought justice to the 21 victims of the Sipadan kidnappings in the year 2000. The 19-year hunt of Abu Sayyaf's sub-leader Anga Aji and his men came to an end. A message to our enemies that never shall evil triumph over good. Success is not only measured by body counts or firearms recovered, but by intangible victories, such as smiles from a grateful people, sincere friendship with families, and genuine love from peaceful communities. There is no force more powerful than love. This is how we come together as a nation. This is why we fight. For the future that we hope will be so much brighter. For those we care about. For lasting peace and development. For the Philippines that we love. Fighting soldiers from the sky, fearless men who jump and die, men who mean just what they say, the brave men of the Green Beret, men who fight by night and day, courage take from the Green Beret. Sa pagsikat ng gintong araw, Sa pagising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Naririnig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. Bagasa't may dapat dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Kanyon, si Rolly Hano. Okay, ituloy po natin ang Kanyon hanggang alas 10 po tayo ng umaga. Ang ating gobyerno ay
magpapatuloy na i-regulate itong entry ng mga foreign workers dito sa ating bansa, no? Sang-ayon sa Department of Labor, magpapatupad ang nasabing ahensya ng additional requirements para sa foreigners intending to work in the country. Yung mga foreigner daw na gusto magtrabaho sa bansa is now required to secure a certificate of no objection or CNO from DOLE. This is according to the Bureau of Local Employment Director Dominic Tutay, no? Requirement daw ito na gustong ipatupad ng Pangulo para ma-address ang problema sa terror threats dito sa Pilipinas. Ay tama po ito sapagkat hindi natin hayaan na maraming dayuhan ang makapasok sa Pilipinas. Baka may makalusot na naman na mga foreign terrorist. Importante po na magkaroon tayo ng mahigpit na regulasyon. Baka ma-infiltrate na naman tayo ng mga individuals with hostile intentions, no? Ang issuance of the certificate of no objection, aside from other requirements, no? Ano kaya itong certificate of no objection? Siguro, kailangan nilang tanggapin kung ayaw silang tanggapin sa Pilipinas bilang isang working foreigner, no? Na gusto magtrabaho sa bansa, ay hindi sila pwedeng mag-object. Hindi ko malaman, hindi naman in-explain ng Department of Labor kung anong ibig sabihin ng certificate of no objection ito. But this is another safeguard para ma-address ang anumang terroristic activities na maaring maganap sa Pilipinas kung marami tayong mga matanggap, makalusot na mga foreigners dito sa ating bansa. Alright, si Emi Rada ay nakatutok sa Facebook Live. Blessed morning daw. Si Allen A.L. or Allen Al, sabi dito sa Facebook Live, comment, dapat talaga i-persona non grata, kaya lalong di umaasenso kasi sinisira nila ang mga transmitter ng ibang TV network, pati na mga cell sites, mga traktora, terorista talaga, mga NPA. Sana mapalaya na si Sir Jovito. Yan ang sabi ni Allen A.L. Dito sa Facebook Live. Alright. Saludo daw sa mga sundalo, si Allen, no? Okay. Yung mga gusto mag-comment dito sa Facebook Live, sa comment section, you can free to send your comments. Babasahin po namin yan dito sa ating programa. In the meantime, mayroong nasabat po na mga smuggled rice dito sa Basilan galing sa Sabah. Nako. Ang entry point ng mga smuggled rice sa backdoor ng Pilipinas. Galing sa Sabah, Malaysia, ang mga barko na lulan ang mga smuggled rice headed for Zamboanga City. Lalong akala ko ba
gaganda ang ating stock ng bigas. Kapag marami nag-i-import, ito lalong dumadami ang itong mga naval forces intercepted a motorboat loaded with smuggled rice worth 12 billion pesos near an island of Basilan last Friday. All right. So, malaki po itong smuggled rice na nasabat ng mga Navy. 12 million pesos na halaga ng bigas na gusto iposlit from Sabah, Malaysia to Zamboanga. Mabuti naman na na-intercept kayo. Bakit ba yan mga tao gusto illegal lagi? Di ba? Magbayad kayo ng buwis. Tingnan ninyo, mas malaki ang lulugi sa mga smugglers na ito. Kapag nasabat ng ating mga otoridad, mas malaki ang nalulugi sa inyo. Kasi, ano ba naman kung magnegosyo tayo ng legal? Magbayad ng buwis. Kanyon, si Rolly Hano. Minutos na po makalipas ang alas 9 ng umaga. Tayo po ay nasa palatuntunang Kanyon pa rin hanggang alas 10 tayo. May balak pala ang Department of Agriculture na magsagawa ng Kadiwa Store System in the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Itong kadiwa na ito, itong konsepto ng kadiwa, unang implementado po ito during the Marcos administration, yung dating Presidente Marcos. Naalala ninyo dito sa Metro Manila, maraming mga kadiwa stores, no? Dito sa naalala ko noon, dito sa may bandang Panay Avenue, may isang napakalaking kadiwa store diyan. Dito din sa Taguig, sa Taguig, mayroong kadiwa store diyan. Murang mga fresh na mga gulay, mga isda, mga agricultural products sa murang halaga. Ito daw po ay isasagawa muli. Kukopyahin itong konsepto, ang sistema ng Kadiwa Store in the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao by the Department of Agriculture. Ang nangunguna dito si Agriculture Secretary Piñol, who was recently appointed by the President bilang point man in the region, na sabi po ni Piñol, 50 community stores would be built to sell basic household items starting next month. Secretary Piñol, paalis ka na. Gusto mo nang alisin ka ng presidente sa DA. Bakit hindi mo ito i-implementa habang nandiyan ka pa sa buong Pilipinas? Hindi lang dyan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Bakit hindi dito sa Metro Manila? Andi dito yung daming tao, thickly populated in Metro Manila. Dapat dito ini-implementa itong mga kadiwa store na ito, selling agricultural products sa murang halaga. Just like the Marcos type, no? Kung gagayahin lang naman natin si Marcos sa magandang sistemang ito, ay hindi lang doon sa Bangsamoro region, pati na sa buong Pilipinas. Yan lang ang suggestion namin, Secretary Piñol, while you are still the Agriculture Secretary until now. Sapagkat, di ba, nag-tender ka na ng resignation mo, na gusto mong ilipat ka na ng presidente, doon na lamang sa Mindanao, doon sa BARM. Kanyon, si Rolly Hano. Alright.
Alright, ituloy po natin mga kababayan ang ating palatuntunang kanyon hanggang alas 10 po tayo ng umaga. Dito sa Hanjin Shipyard. Ito pong Hanjin na ito, gumagawa po ito ng mga barko. Shipbuilder po ito na nakabase sa Pilipinas, sa northern part ng Pilipinas, no? Saan ba ito? Sa Subic yata ito o sa Bataan. Itong Hanjin, no? Isa sa pinakamalaki, isang shipping giant na South Korean, owned by South Korean, na nagsara noong Enero itong taong ito. Nag-declare ng bankruptcy at nag-iwan po ng bilyon na utang. Bilyon na utang sa mga bangko sa Pilipinas. 21 billion pesos in debts to some of the country's biggest banks, including BDO, BPI, RCBC, Metrobank, and Land Bank of the Philippines. Itong Hanjin, pinautang ng mga Philippine banks, tapos nag-declare ng bankruptcy. O anong mangyayari? Hindi na nabayaran yung utang sa 5 bangko. Sabi dito ni, sino na naman itong si Trade Secretary Lopez, the 300-hectare shipyard Hanjin Philippines may be taken over by several shipping companies that would transform it into a major global port. This is according to Trade Secretary Ramon Lopez. Sang-ayon kay Lopez, itong shipyard could be a sprawling, multipurpose, mixed-use port facility. Mga American daw, foreign players daw, American or Japanese company ang magti-take over. Naalala po natin, naalala ko, early this year, may proposal po si Trade Secretary Lopez na sabi niya, hayaan natin ang mga foreigner uli ang mag-take over ng Hanjin. Pautangin natin muli. Pautangin ng mga government banks, including Development Banks of the Philippines, Development Bank of the Philippines. Come on. South Korean po, umutang ng, magkano yung sinabi ko kanina? 21 billion sa 5 bangko. Mga kababayan, 21 billion in 5 banks in the Philippines. Pagkatapos, si Secretary Lopez, ang proposal niya, mga Japanese-American ang mag-take over, pauutangin na naman ng DBP. And maybe Land Bank. Paano kung ito'y mag-fold up na naman? Ilugi na naman tayo. Secretary Lopez, kailangan itong mga foreign companies na ito, kailangan i-require natin na maglagak sila ng sarili nilang perang kapital. Hindi yung ginigisa tayo sa sariling mantika Ang laki-laki na nga ng utang natin sa
IMF, World Bank, sa Asian Development Bank every year. Umuutang tayo. At ang utang ng Pilipinas ay umaabot na sa 7.9 trillion pesos. Malapit na sa 8 trillion. Pagkatapos ay magpapalugi pa tayo dito sa mga foreign investors na ito. Nagigisahin tayo sa sariling mantika. No? Huwag nating hayaan ang mga susunod na magte-take over ng Hanjin Philippines na mga Japanese at Amerikano na umutang uli sa mga bangko sa Pilipinas pagkatapos sila ay pag nalugi, iiwanan na tayo, tinitiwangwang tayo. Kung gusto nila magnegosyo sa Pilipinas, magdala sila ng dolyar. Ito si Secretary Lopez, ang proposal, pautangin na naman daw ng gobyerno. Tingnan ninyo, 21 billion ang iniwan ng South Korean owner, yung dating owner ng Hanjin Philippines. Isang ka naman nakakuha ng kailangan na itong taon na ito, siguro, mga 2 months from now, ang 18th Congress ay pag-uusapan na naman itong national budget for 2020. Ang kasalukuyang budget natin ay 3.757 trillion. Na yung BIR nga at saka yung customs, dahilan sa maraming alingas-ngas ng katiwalian ay hindi po kayang ikolekta ang 3 trilyon. Mga 2 trilyon lang ang nakukolekta nila. Saan tayo kumukuha ng pangpuno sa budget deficit every year? Umuutang tayo every year. Di ba? Umuutang tayo sa mga foreign lenders natin. Pagkatapos magpapautang tayo? Hay, nako. Teka muna. Ito. Debt payment down reached 27.4 billion in May. Yung ating debt servicing. Kasi almost 1/4 ng national budget natin, binabayad natin sa foreign lenders natin. Imbes na magamit ng Pilipino sa ibang pamamaraan, proyekto ng gobyerno, nagbabayad tayo in dollars. Nako, ang budget natin for next year, maaring mas malaki. Well, anyway, ganun talaga, no? Di maiwasan na mangutang ang Pilipinas. I can just imagine maybe 10 years from now, magkano na kayang ating utang? Baka 10 trillion na. In about 5 to 10 years from now. Okay,
na nakatutok pala si Norlito Giyang. Ayan. Watching from Pebble Beach, California. Ayan. Okay. Tabayanan po ang susunod na palatuntunang tropa at ang top of the hour news. Susunod kaagad. Ang inyong lingkod, si Rolly Cannon, magbabalik muli bukas at the same time dito sa Kanyon. Maraming salamat po, Ronald. Thank you very much sa assistance sa mga Bicolano. Diyos mabalo sa Saindo Gabos, mga tugang. And again, I pray for peace. Kanyon! Inyong napakinggan si Rolly Cannon sa isa na namang matalinong pagtalakay ng mga issue. Maraming salamat po at abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon! Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. News and information on DWDD 1134 kHz. Ngayon na. Magandang umaga. Umupo na bilang commander ng 2nd Infantry Division ang dating tagapagsalita ng AFP na si Brigadier General Arnulfo Marcelo Burgos noong nakaraang Biyernes, Hulyo 12. Ginanap ang change of command ceremony sa Camp Kapinpin, Tanay Rizal sa pangunguna ni Army Commanding General Lieutenant General Macairog Alberto. Sa kanyang naging pahayag, binati ni Alberto si Burgos sa kanyang bagong posisyon at iginiit na ipagpatuloy ang operasyon ng hukbo sa kanilang lugar laban sa insureksyon. Pinuri din nito si Burgos dahil sa mga nagawa nito bilang Brigade Commander ng 202nd Infantry Brigade na nakabase naman sa Cavinti, Laguna. Nangako naman si Burgos na ipagpapatuloy nito ang nasimula ng mga dating naging commander ng 2nd ID. Aniya, patuloy silang makikipagkaisa sa pagpapatupad ng Executive Order No. 70 sa Calabarzon at Mimaro para sa patuluyang pagkamit ng kapayapaan sa kanilang lugar. Humalilis Burgos kay Brigadier General Elias S. Carcha na nagsilbing acting commander ng 2nd ID noong Mayo matapos ang pagre-retiro ni Major General Roderick Paraino. Sa pag-upo ni Burgos bilang commander ng division, uupo namang vice commander nito si Escarcha. Si Burgos ay miyembro ng PMA Maringal Class of 1988 at ang ika-39 na commander ng 2nd Infantry Division. At yan ang balitang hatid ng News Express Top of the Hour News. Ako ang inyong katropang si Jasmine Oliveros nagbabalita sa DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Sa pagkising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. The best at lida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo!